Sa 88.9 BJFM, di ka mo ubusan ng tawa. Pag si Kuya Wenz ang kasama. Alright, ayan. Taas. Good morning! Kumusta't kalaway sa Diyos? Alright, ayan. Magandang umaga! Ay, kumaluntalun daw. Exercise! Oy, kumusta ito na ito mga suki dida? Magandang umaga! 16 minutos na ito nakalabay ito alas 6 ha. Bangin dida mayada pa nakaturog. O bayan ko, Oy, wag ba tutulog-tulog. Gising. Oy, kumusta ito na ito mga suki dida iratag sa mga panimalay? Ano man ito niyo ginbubuhat yan ang morning? Oo, gawin nating ingay ng mic ko yung headset ko. Headset ko lang ba? nananawagan na naman kami kahit saan ka man, kahit na ang mundo lang pagaliton takot ko sana Yung headset ko maingay. Ayun, hindi na. nalago Kanina, medyo mahaganas. Bakit nagbibiyahe? Good morning, ito na ito mga suking nanay, tatay, ati, kuya, diretirattag sa mga panimalay. Kumusta ka mo? Ano ito na iyo dida baga ging kakabisihan niya nga morning. Ay, itong mga tatay nga may mga hangover nga dadida ha. Sige na, buhat na exercise. Para medyo maiba naman. Pag panginano daw ko noan bangin man la kagabi inim kahubog nalapat ka. Nalapat ka pagsulod ibang mga purtahan. Oy, magandang morning! Mga nagbibiyahe na mama driver, hinay-hinay sa pagmamaniho, ha? Ingatan si pasahero. Sila yung kayamanan natin. Di ba? Mga pasahero natin, sila yung hinahanap natin sa daan. Kaya pag sakay nyo na si pasahero, be careful. Kailangan na iniingatan sila. Kasi sila nga yung kayamanan mo. Di ba? Naghahanap tayo ng pasahero. Pagkatapos, pag nakasakay na, makapag-drive ka para kang pagkat nakahayaw-hawla. Di ba? Kaya pag may pasahero ka na, ingat na. Di ba? Ayusin yung yung pagdadala. Wow. Basta mga driver, alam ko yan, mga magaling magdala. Magaling magmaniho ang mga yan. Sa lahat ng mga suking driver natin na nakatutok sa atin sa pamamagitan ng kanilang mga radio usage dyan sa kanilang mga sasakyan, magandang umaga. Thanks for tuning in. And of course, sa atong mga suki gihapon diha na mga Bisaya, asa man kamo dapita karon, maayong buntag ganin yung tanan. Nagaon sa man mo karon. Ang importante ay mahalaga. Di ba? Yan ang importante, mahalaga. Yung mga walang magawa naman, nakatambay sa kanilang bahay, naglalabada, sige, tudo nyo na. Paglaban na kamo, kaya di, baga masirak itong panahon. Baga maupay-upay itong panahon, baga siguro maungod inihisirak. Kung pag-aalang, ha? Kailangan makapaglaban na para naman mabawi. Nitit sirak, di ba? Pag nakakasirak, kakulop lang adlaw ba daw? Kalalaan nitan sirak. Ikaw pag pinabulad mga kasangkayan, ha? Makuri na. Baka ma-heat stroke. Kaya habang maaga pa, galaw-galaw muna. Ay, kumusta naman ito natin mga suki dito niratag sa mga trabaho, yan na, mga opisina, aga pa, no? May nag-opisina na ba alas 6? Wow, sipag naman. Maliban siguro kung baguhan ka lang, excited. Pero pag tumagal na ng isang taon yung ibang nag-oopisina diyan,
Ay nako, may sariling oras na yan. Bato-bato sa langit. Di ba? Ganun eh, pagbaguhan ka lang eh. Early bird. Oo, pagkatapos pag tumagal-tagal na, wala na. Kontrolado na kasi niya yung oras niya eh. O, di ba? Ganun yun. Kaya kung ano kang nag-umpisa, dapat hanggang hindi yan babaguhin mo. Oo, kasi maganda sa umpisa, di ba? Oo, pag nagtitikang ka pala, oh, wow. Pero di like talaga yung headset ko. Maingay. Para akong nasa biyahe. Hello kay Dana, Daan Panil. Oo, nasa Pampanga daw, nagkukulaw siya. Exercise tayo. Kuya, patugtog anay aminodo para hulasan kami. May hangover ko, pero carry lang. Sige, okay lang, kay carry mo man lang. Oy, kumusta ito natin mga paragdida, mga paragputput, parag tricycle? Kumusta ka mo? Mga tricycle nga naka-tune in haton, mga paragputput, kumusta magandang yumaga? Mga parag isda, tanan na nga mga parag. Oo, parag silip. Oo, pero pangisda, parag silip si daw sang kajuwel kung makaradol di dahay. Mahaganas nga ni di dahay, maringasa nga ni ibig sabihin. Pati sa labas na ang audio nito. Yung mga parag dida, parag sudoy, inisda, mga parag karne, mga paingagahay yung tanan, mga parag potpot, parag tricycle, mga ano ba, parag sina. Oy, mga parag sinaw, mga suki nato ng mga parag sinaw, mga paingagahay yung tanan. Yung mga parpanilip. Oo, kumusta ka mo dida? Mga painga morning hay yung tanan. Lolo, kumusta? Okay lang ako. Mga parag silip, mga paingagahay yung tanan. Amo ito di dalulot mo pay. Agi akon alay hayo. Halina, Ano ini? hirang tayo. Mga parupan silip ha. O pay mga paragsinaw hinggabi. Tapos na ang Ito dinugang mainis ang kay Joel. magkwentuhan. Baga-baga takpamati din ako headset na nagigera ito na Ehipto nga itong mga Palestinian. Kaya pala nakadapa na Tanan daw nakadapa. palakang may buhok. Naninilip ng palaga. Kay itim ng kulay. Mga paragsinaw, kumusta? Mga paragsinaw di CR. Kali Alaga daw ito. Nagsisinaw di dahil CR. pa ang butse. Kung Kumusta ito natin mga suki di daha? May dulong, balangkayan. ang baw Alyorante. nagiging Ernani. Oy, may kita good news para ito na Llorente nga ito Ernani. Yan ang adlaw ha. tayo ay magpawitan. Oo, kakulop ang good news naton na kadiha may dulong man balangkayan. Yan ang adlaw yata. Tingnan natin yung schedule, ha? Oo. Kulawan naton kasi may adaigin hatag ha aton na schedule. Baka hindi. Kung yan na ba adto or buwas? Habang pagong may biyak sa Ay, pagong. parang Naninilip sa may CR. tuwi. Umagat hapon, Di kam na to, hay, ha? malinis, laging sinasahon. Ang pagong na ito'y sobra kong humiling. Gusto pa sa gabi, kakain ng saging. Kahit siya'y busog na'y Anong lolo nga mo background? ng Anong sanggay Joel? Dinugang naman naman. dapanya'y isa pa nga giliw. Hello, yung mga nakamonitor dyan sa radio set ninyo, tingnan, maganas ba? Tayo ay magkanta. Oh, mahaganas ko na sing sang Joel. So, nag-act di dayan na. Bakit may reflect ini sa Joel? Hindi na mag-shutdown kita yun. Okay, kumusta? Nakain kita, Llorin din na. Hindi na kita Hernani. Okay, kumusta didakan hugas? Yung mga nakatrumpa. Magandang umaga dyan, Hernani.
And of course, good morning gihapon nga da bungto hiton Jin Mac. Oy, kumusta aton mga suki dida barangay 6? Oo, kumusta dida aton mga suki dida? At dinaluwa ta may merkado publiko hiton Jin Mac. Magandang umaga sa inyo. Good morning kay Mayor Florati. Ayan. Kay board member Jimmy T. Dida Jin Mac. Good morning po sa inyo. Oo, inin tanan dida nga mga naka-tune in ha aton ha Jin Mac. Magandang umaga. Arog na nga da barangay 6 iton Jin Mac. Good morning. Oh, alam niyo na 'yon kung bakit ako nakatawa, ha? And of course, magandang umaga nga din naman may bong itong Lawaan, Balanghiga, Hiporlos ngan, Kinapundan. Oh, di ba? Magandang morning. Aga-aga nanihirayo na ako. Nananawagan lang naman kami kahit saan ka man, kahit na anong kulang. Pagalitot tapos doon sa naroon, tularan nyo kami na laging nakamit. Magsuswitch yata kami ng saksakan ng mic. Maingay yung mic ko. Pag minudulaan ay lugod ka mo, ha? Hi kay Janet Balbuena. Good morning po. Kuya Wen, shout out la it Balbuena family. Dida Barangay 1, Kinapundan. And Alicia Soicano Sabihon. Good morning sa iyo. Good AM, ST. Ayan. Musta ko no TFK Lawaan. Regards ko no kan Erwin Sabulo and Company. Sering ni Bossing Roberto Abubo. Kumusta nga da kan Bossing Erwin Sabulaw and Company. Asan na yung yung truck kagabi na nahuli nyo diyan? Yung sa TFK Lawaan, ha? May astigan na pala dyan, ha? Oo, na madalas magpapalusot. Oo, parang may sinasandalan na pader daw yung may-ari niyan. Pader ba? Nara ba? O baka mamaya Jamilina lang yan. Ingat-ingat kayo dyan, ha? Baka bukas makalawa. Oo, nasa ano na kayo? Bangin na haluag pa didahi. Kumusta nga ni Mayor didaw Maslog? Mayor ngalimutan yung ngaran niya. Haluag pa didat ispis Maslog hipapad magbubutang kami nga dahin. Mga gwapo. May edad din mga gwapo nga baga plano namon ibutang nga da. Hello, good morning. Ano ko not ibubutang TFK ko ya? Dere TFK. Nakakaulang hit mga TFK. Joke lang. Bato-bato sa langit ang mag-react sa pool. Sa silong ni Kaka may taong nakadapa, naninilip sa CR. Good morning! Hello kay Indang Bagunas Alas. Magandang umaga sa'yo. Kumusta't kalooy sa Diyos? Maupay na Martes kuno kuya pabati ak mga egg kasi taga Barangay 5. ST Sif tanan. Lolo, musta? Patugtugi anay kami pampakusog itong tuhod. Doon na lang tayo. Tuhod god. Ay, pagka-mailubay ni nga akong tuhod. Dere ni baga maatras mo indang. Sige daw indang, sayawit na daw. Baga gusto ni mo ako siguro pagtistingan. Na mabulong-bulong pa yun eh. Partilahin baga aminodo nga ni nga saraya o bisan pa kita magpakalulo o biton plaza. Mailong pa yun eh. Sige daw, testingin daw natin din na 30 minutos na nakalabay ito na lasay. Hinay-hinay lang kita, ha? Kaibangin ako hipakdol. Waray ko pa naman, PhilHealth.
pinapisan. Ini nga nasayaw ang kakantahan kahit sa mga bukto sa kay kumadaman. Ay pangimisang kay kamangkaluhan, iuukulan ko hika-hikaran. Ini nga nasayaw ang kakantahan kahit sa mga bukto sa kay kumadaman. Kay panginisang kay kamangkaluhan, iuukulan ko hika-hikaran. Alright, thank you. Amo nga salamat. Sugad man adton na sinayaw. Okay, kumusta ito nato mga suki dito mga borders ha? O, ada na naman na naton mga kasangkayan yan na naka-duty border hitong lawaan ano. Kira Sir Levi ni Cart ngayon aniya guwa po nga partner. Sir Pinarok. Magandang umaga dyan sa inyo. At sa lahat di hapon di dahiton mga dayana dida naka-duty border ha. Oo, ini na saludo kami sa inyong mga sakripisyo para sa kaligtasan ng ating probinsya. Oo, maupay nga aga hay yung atanan. Nasugad man ito ni bapaghapon nida ha. Orog labis na ito na TFK lawaan. Oy, kumusta ka mo nga da? O ano na? Oo, maarat pa ba? Ay, nako. Hello kay Lia Isalonga. Oo, good morning ko no sa lahat ng mga taga-barangay Kansumangkay, especially Bagarino family at sa lahat ng taga-Palaktad, Alain family. Sa rin na Lia Longa.
Ito naman si Selveriano Ihada. Oy, bagong pangalan to. Shout out naman kuno dyan, Habalangkayan. Ang mga taga Habalangkayan, Eastern Samar, ha? Shout out daw, sabi ni Selveriano Ihada. Samantala, ito naman si Ania Sibias. Zaring niya, happy morning Kuya Wens, and shout out naman po dida ha, Monhon Farm. Ngada kanda Erlinda Albotrang, always namamati sa emo Kuya Wens. Ay nito mohon, ay mohon pala, kala kong munhon. Asan yung Mohon Farm ate? Saan banda yun? Sa may banda roon o may sa bandaritas? Jonathan Ugana Arias, magandang morning. Ay Giselle Patrico, tama ba Patrico, na taga Hiporlos, magandang umaga daw sa rin ni Jonathan. Good morning Otoy Wens. Greet lang ako sa mga Guarino families dyan sa Binalay, Jane Mac, at sa kapatid ko sa Matarina, kay Josephine Abreu. Thank you and God bless, KFC. Hello kay Auntie Josephine, Dida Matarina, kumusta? Magandang umaga. Kuya, pag-greet naman po si Tatay Dominador Ugana Senior, si Rene Jonathan Ugana Arias. Ay kay Lambrinto Jane. Sabi niya, greet po itong Lambrinto family sa Genmac, Barangay 7, Salagan, watching from Qatar. Ay, nasa Qatar ka? Qatar man. Nasa Qatar pala siya, si Lambrinto Jane. Ay kay Silo Gahoy Aboda, magandang morning. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang nagpasima? Hello kay Arnie Joyce Lumanta. Good morning. Kumusta ito na oras? Ay, oras ka ba, Joy Hadto? Ay, Joyce, oras ka ba Hadto? And good morning Kuya Wens, babati po kan akon Mama Eileen. Happy birthday. Sending love from Burungan to Hong Kong. O nga pala no, Eileen. Birthday mo pala ngayon, Eileen, ano? Oo, ngayon ko lang naalala. Kasi yung mga kasamahan mo dyan, sila Wing Bells ba yun? Bilyesa ba? Well, iwan ko doon. Oo. Puro happy birthday nung umpisa pa lang, 20 pa lang, puro na sila happy birthday. Akala ko tuloy. 4 na araw ka ipinanganak. Happy birthday! Eileen! Ano tayo apelyido? Ay, yan. Mama Eileen ko, no. Happy birthday from Burungan to Hong Kong. Ano apelyido ni Eileen? Alimot ako. Ayan, happy birthday na lahat mo dida Eileen Hong Kong. Ganun na lang. Oo. Tama ba? Joyce, yung mama mo ano apelyido? Sila Arnie Joyce Lumanta. Si mama niya Apigo. Middle initial yata Apigo eh. Di ba? Happy birthday Eileen sa lahat na nagse-celebrate ng kanilang kaarawan today. Happy birthday po hayong atanan. Yan ang adlaw imo kadlawan. Ang hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi. Nganhin maupay nga kabubuwason. Yan ang adlaw imo kaadlawan. Ang hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi. Nganhin maupay nga kabubuwason. Bisan kun kabusan ang kahimtang, among laging hahatan, kuti ay gabutang, anakon kasing-kasing, punuhin pagkuman, ang tinod nga gugma, waray katapusan.
Alright, ayan. Happy birthday po, Eileen Apigo dyan sa Hong Kong. Oo, pagbati mula sa amin at kay Laarni Joyce. Ayan, ng Oras, Eastern Samar. Oras ka, no, Eileen? Laarni. Tama ba ako? Burungan nga sabi from Burungan. Pero sa Oras to naglalagi. Minsan lang to magburungan. Good morning! Patugtog parag Oma. Salamat. God bless rin ni Conching assist you. Ang adlaw, imo kadlawan. Parag Oma. Okay. Salang natin yung Parag Oma. Tagan kauntay. Hello kay Marlo Kulandog. Morning Kuya Wens. Pag-greet Kuya Wens. Sana Hancho Papi Angler. Tama ba? Keep safe everyone. Thanks Kuya and more power to your program. Oo, nakabirik na naman ako Otoy Wens. Thank you. Nakapag-comment na naman ako. Hello kay Ate Susan Flores dyan sa Entoy Flores Lechon. Good morning gihapon kay Kuya Entoy. At sa lahat ng mga people dyan sa Entoy Flores Lechon Manok. Tama ba? Oo, ayan ha. Baga magbiberich ka mo. Okay, banging gusto niyo i-try ito na floating cottage ni Ma'am Emily. Oo, ito Emily, Farmacia Emily. Yung may-ari ng Farmacia Emily, may adahaya floating cottage. Oo nga, adiha Santo Niño. Pwede niyo i-message itong account nga Farmacia Emily. Kung gusto niyo mag-inquire, floating cottage. Tapos waray ka mo balon, gusto niyo kumadto. Agi na lang ka mo diha Entoy Flores Lechon Manok. Di ba? Lutong natural. Walang halong chemical. Di ba? Paano kaya yun? Lutong natural, walang halong chemical. Di ba? Masarap kaya yung mga tanglad, sibuyas, ahos, wow. Nagutom lugod ako. Di ba? So, waray man ko nung upay hiton mga gimpla-planong kalakat. Mga pangarigos, masang sige, ngadto kita hit Sabado, ngadto kita hit Domingo, so gani kasagaran nito, iba din nagpapakaupo, dit iba ito, yung masaklap pa ito, ito nagpaplano pa, ang pasimuno pa, siya pa yung hindi nakakasama. O di kaya, yung pasimuno pa, siya pa yung walang ambag. Di ba? Ganun ako Kaya, huwag kayong magpaplano. Mas maganda yung aura mismo. Tara, nato kita yan na. Wala tayong baon Pero may pera ako dito. Nagluluto kita. Ay, nakita pagliluto. Nato kita Entoy Flores Lechon Manok. Palit na lang kita Lechon Manok. Diba? Yan ang adlaw. Ganun lang kasimple. Kuha ka lang dahon saging. Budol fight na ka mo dito. Fight. Ikaw magmalit. Ganun lang. Simple. Kauntahin Diretsuhan ko ng plano. halapuhin. Titigdala. Maupay nga kabubuason. Bisan kung kabusan ang kahimtang. Among Pahabol ko no Kuya Wins. Kung pa nga nakababasa tiya greetings, may naniya pahabol. anakon kasi. Good morning po Kuya Wins. Greet ko lang po Balboa and Saberet family na always naka-tune in. Thanks po Kuya sa pagbasa. God bless. And belated happy birthday nga dakan Manusiano dida maliwalew. The full force dida Kuya Raul yan no? Enjoy mangguda diyan na. Full force ra dida tanan ng mga taga maliwalew mo pa nga aga dida hayo nga tanan. Manusiano. Pwede siya, no? Kumusta? Good morning, DJ Wins. Kuno pag-greet naman didi Barangay Tagbakan, Salcido Village, Marvin Katrina May, pati Aknivor. Pahabol ng greetin Ante Bisperas, Barangay Tagbakan, pakitukar hansong nga Aminudo. Salamat sa Ringel Lerma. Ay, Ante Bisperas yun na Tagbakan. Morning Kuya Wen, shout out and congrats sa bagong mami si Mary Chris Abog. Congrats din hiton iya
Hit Iya, ano? Congrats din, Hit Iya. Salamat, kuya. God bless. Hit Iya, ano? nga ugma Hindi ka na tuhay. Tutuhay agad niyo. Ay, nako. Hello kay Christy. Pati kan lolo ko no. Kumusta? Daya mo kuya. Kay ano diri ak nakaka-comment imo live. Kay ano nga bakit? By the way, kuno, thank you. Keep safe and more power to your program. kadlawan Ang hingap namon, ikaw magmalipayon. tagan ka Ay, Kuya Wens, babati po kay May Marga nga nagbabaligya hit puto ngan kan Ate Jeannie Lambrento nga adto ha Qatar. Take care always. Salamat from Meg Shy on Lambrento. yan ang adlaw imo ka Shout out laak Didi Burak han Amon Muse Manilin Pagayana. Nasugad man liwat an escort Roberto Daginod. Thanks Kuya. tagan ka untahin halawin nga kinabuhi ngan himaw Yan, good morning ada kan Noel Atrehenio Jr. nga nagbe-birthday na dida hahamor awon manikani. Kumusta Atrehenio? Happy birthday ha imo. among laging hahatan kuti aking abutan anakon kasing-kasing punuhin pagtuman ang tinod nga gugma waray katapusan Kuya ko no, adi nakalingkod itong putpot it nga paragsinaw. Nalingkod ko no it putpot it nga paragsinaw. Sinaw pa more. Shout out po kan tatay nga nagbe-birthday na. Salamat sa rin ni Christian Ranao. imo Sino si tatay mo? Walang pangalan tatay niya. Good morning, Jeneline. Sino si Jeneline? tagan ka Wala na. Adto na wara. halawig nga kinabuhi ngan himaupay nga kabubuwason yan ang adlaw imo kaadlawan ang hingiap namon ikaw magmalipayon Hello kay Victoria Gahirana. Magandang morning. halawig Great naman ako yan ang kunuhit Gahirana family. Hinay ka mo permidida. Salamat kuya and God bless. nga kamu Oh, adian parag-uma. Parag-uma. pusan ang kahit
Kabosismo, kabosismo, kabosismo. Kuya Wens, Filicano, Abreu. Enjoy kasama. Kuya Wens. Ang lahutan, hindi mo sinasayawan. Para sa'yo, ikaw ginaganahan. Napapagpapagod, hindi mo ba sinura? Mahusay na daraga, bakit mo nahanap? Alasang kay, kang naipagkala. Sa kagayon, pinilasonata. Maray beso bisan o posigiligala. Pwede rin matuwaray, basta malipay na. Ang lamutan, sikat ng dadamakan. Tanong na uta sa'yo, hindi ba matian? Ang lamutan, sikat ng natanan. Simple yan, tukan, mapapansin buhay. Ang lahutan, sikat ng kadamahan. Tanong na uta sa'yo, hindi ba matian? Ang lahutan, sikat ng natanan. Simple nga tukan, mapapansin buhay. Alasang kay, kang naipagkala. Sa padayon, pinilasunata. Waray beso bisan o posigiligala. Pwede magwaray, basta malimpay na. Ang lahutan, sikat ng kadamahan. Ano nga okasyon, hindi ba batikan? Ang lahutan, sikat ng natanan. Simple yan, tukan, mapapansin buhay. Kala sige tigay sa'yo na, kay di mo pa-discount lang na. Ito di mo bukto, tigla-tigla-tigla ka. Kala sige sangkay sayawin pa, pagubog-tibog na mawala. Basta pag-uli mo, kabalay, kondisyon ka. Kala sige tigay sa'yo na, kay di mo pa-discount lang na. Ito di mo bukto, tigla-tigla-tigla ka. Kala sige sangkay sayawin pa, pagubog-tibog na mawala. Basta pag-uli mo, kabalay, kondisyon ka. Basta pag-uli mo, kabalay, kondisyon ka. Kuya Wens. Naglupa-lupa si Manapik lang, kay ginbayaan sandi ay niya. Kay diri maaram sumayas ng cha-cha, kay ang sige niya puro
Just said to give up to move on around. Så ta dit oss när vi har. Shanghai är finast en shajka. Always the TV, ikke shajka. Come on everybody, DJ Sunny in the house. Chunga ready, cause you was the mocha guy. Come on everybody, DJ Sunny in the house. Chung woman get shajka. Chung woman get too high, yeah, yeah, yeah. Chung woman get too high, yeah, yeah, now. Chung woman get too high, yeah, yeah, yeah. So used to sit, you know you never know to go. La la la, la la la, la la la, la la la. Come on, everybody. Jing said to Kimbo to move around. Was it the biggest that we have? Shanghai have fun, that's the shy girl. Always the TV, kick the shy girl. Come on, everybody, get your Sonny in the house. Chunga ready, cause you was the mocha guy. Come on, everybody, get your Sonny in the house. Chung woman get shy girl. Chung woman get too high, yeah, yeah, yeah. Chung woman get too high, yeah, yeah, now. Chung woman get too high, yeah, yeah, yeah. Chung woman get too high, yeah, yeah, now. La la la, la la la, la la la, la la la. Come on, everybody. You are listening to BJFM 88.9, member kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Aram naton nga ang agrikultura ang pinakauna nga ginalauman para hanpastamping nga pagkaon ng este o BPE. Karugtong nga proyekto ni Gobernador Ben Evardoni ang Zero Hunger o Rice Resiliency Program ang aton mga agriculturists. Dayon nga umaksyon hini. Programa ay pinanahat sa ganasan mga paraguma kundi makakatagamtam hin magkadiro nila nga mga gahi hin humay man may kalakip ini nga mga abon. Good mapadukwag ang era mga panginabuhi, mabuligan ang era mga pamilya, anira kada adlaw nga pangaon. Tara hini nga programa pan agrikultura at di adaging kapatunan ang mga paraguma. Dapat ini mabulit ni salamat nga. Kaya tagal kami niya sugat ng bulit. Dapat ini nga ipaghatag konsiderasyon ng mga paraguma. Adi, inusa nga pagaghat para suportahan naton ang mga programa at gobyerno probinsyal, labi na libre pa program ang Eastern Summer Provincial Hospital. Papakita kay Dr. Jessica Sabalberino. Let us support the programs of Governor Evardoni. Paresit aton tagline nga aton probinsya tao ito na. Wala iba nga magpapakaupay hiton aton probinsya kundi kita nga tanan. Let us help one another, let us cooperate, and let us pray for one another. Ang Eastern Summer Provincial Hospital. Alagang espesyalista, abot kaya pa. Adi kita iton patig bisog, hindi nga COVID-19. Panayon kita pag-ampo nga diri ini lumarab, dinhiya aton David. Nga tanan din bubuhat ni Gobernador Ben Evardoni nga mga leaders o frontliners, nga diri kita malakbatan hini nga virus. Bisan kung preparado ta hini, nga panhitabog. Itapod lagyap nato ang nga tanan, hapag ampo ha aton Ginoo, usa nga susbaranan, ang ESPH, hapag imay ng puon, pamatita, hi Dr. Jessica Sabalberino. Ighibabaw ta pa nagkahadlok si COVID. Ay aton understanding hiton COVID nga above this all, we have to put our trust in Ginoo kasi iya pa rin ito ang aton paglaon. Although we are that prepared kita, pero prayer pa rin. Iniya hospital, we really believe
in prayers. In fact, ito mga staff ito, during at 11 o'clock, nagro-rosary ito Howard with the patients. Tapos at 4 o'clock, aalit nila grotto. Nagro-rosary ito nila. We believe the power of prayer. Ang Eastern Samar Provincial Hospital. Lagang Specialista, abot kaya pa. 88.9 BJFM. Alas 7 na, oras na para hantindog ng pamuhay-puhay. Titindog ng pamuhay-puhay. Iyod na kaupo na niyo sangkay hakahanginan. Sangkay Wins Pelicano Abrio. Wins Pelicano Abrio. Titindog ng pamuhay-puhay. 5 minutos makalabay, ito na alas 7. Halina mga kaboses, mag 88.9 BJFM na tayo! Ang FM ko at FM mo, iisa lang ito. Ang FM mo at FM ko, iisa lang ito. 88.9, 88.9, BGFM yan. 88.9, 88.9, BGFM yan. Ito ang FM ng lahat, ang 88.9 BJFM. BJFM. Good vibes na kasama tuwing umaga. Kay Kuya Wens tayo sa umaga. Magdala
Alright, ayan, 10 minutos na ito nakalabay. Iton alas 7. Ay, pahibaroan na kita, mga suki. Adi naton pahibaro. Para yan ang abulan iton Mayo, tuig 2021. Iton Our Lady of Guadalupe Hospital, General MacArthur Eastern Samar, in magkakamayada in summer promo para han mga medical nga serbisyo. Magkakamayada promohan turi, ang dating nga presyo han turi in katunga nalaan babayaran. May ada libre nga medisina nga yahatag. Kung may ada kamo ipapaturi, 50% nalaan babayaran. Kadinala hospital. Pag-inquire nga, pagpalista para ma-schedule kung saan o ang pagturi. Amon gihap igin papahibaroan nga tanan nga makadiha hospital nga magsunod la kitahan minimum health protocol. Sugadhin pagsulotin face shield and face mask. Yan magkamayadahin na social distancing haiba samtang diha sa Kubhan Hospital. Nagpapahibaro OLGH Management. Oya digihap inagsiselebrate iya kaadlawan niya na hi LC kuno ng Hiporlos. Happy birthday LC! Have a safe trip kuno to us. Ay magkakagikan na ngayon mo. Oo, mga abroad din eh. Happy birthday! Have a safe trip daw. Saan ito yung schedule? Mo pa ini nga birthday. Ay paggikan na. Mag-abroad na. Oy, walang iyakan dun ha. Pag namimingaw ka mo, pag kulola ka mo kang Kuya Vince, kada aga. Pag namimiss nyo na nga diha Eastern Samar, Lunes nga dahil itong Biyernes, every morning, pag kukulola ka mo permi nga ditas, igigretit iyo mga hinigugma sa life didi. Para medyo maibsan man lang ang iyo pangungulila kahidlaw. Di ba? Kamo naman nga mga bilin didi itong balay, ugaliin ninyong aga udto kulop, kasama nyo sila sa pamamagitan nito niyo mga cellphone. Di ba? Pamati ko bugos nga Eastern Samar, waray balay nga waray cellphone ada la ha. Okay bangin may ada good man ada bal. Pero pamati ko ha akon labang pag inaw-inaw yan ang panahon. Waray ada balay nga waray cellphone. Hakon la ha. Pagbati mula kay Sanggay Jomak. Sanggay Jomak, hindi no wala kang papel. Oray butangi kung hindi nagpapabati. Basta happy birthday nga dahay mo, Tatay Rodolfo. Tatay Rodolfo Agda, happy birthday hay mo. Pagbati mula kay Sanggay Jomak. Ayan. Yes, nagpatugtog na kita kanina na birthday song eh. Okay? Oo, sige. Para kan Tatay Rodolfo Agda at kay LC, happy birthday po hayong atanan. Ngan hat ibaliwat na nagsaselebrate. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ang inaway pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming karawan. Liligaya ka sa buong buhay. Happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Alright, happy birthday po, Tatay Rodolfo Agda. Ngayon kan Ate LC, dida ha Luzon. Ti pakadtoin hira ha gawas, mag-aab mga ngabro din nga grupo. Kay na Ate Erlinda Labutap, kay Ate LC, sa lahat ng mga kasamahan nyo dyan. Magandang morning. Papansit ka naman dyan, Ate LC, at pakisend na lang sa akin yung party ko. Yung party ko, isend mo na lang sa messenger. Pa-shout out, Hanluriaga family nga pero may mamate. Hey mo, good morning from Franz Hernandez. Good morning, San O. Iton P out Han Kanan Ernani.
kanan ano ha Hernani nga payout. Oo, ang daming payout na nangyayari. Left and right, bugos nga probinsya at sinirangan Samar. Dahil sa darahiton kadamo nga mga programa nga ginabrihan ni Governor Ben Evardoni nga makabulig hiton naton probinsya. So naton mga mulopyo, daramanggod nga iton atong probinsya, tawo iton ona. Dere kita maaram kung ano tim tinutukoy nga payout, kuya. San o kuno iton payout ha Hernani? Kanan ano nga payout iting papakiana? Bangin na mamati sangkay Jis Mungkil, mapakiana kita. Happy birthday! Happy birthday to you. Ang aking handaan. Bibingka at puto. May kape at Naantay ko mag-reply. Ginuhulat ko talaga nga mag-reply. Para sure. Ganun tayo. Hello, Canvan Dosina, Salamida, magandang umaga sa'yo. Sana'y okay ka lang dyan sa all right. Ingat sa pag-uwi. Pauwi ka na ba? Pauwi ka na ba? Hi kay Kunching Asisio, salamat daw idol sa pagtugtog. Parag God bless. Hi kay Felisa Tebreiro, magandang umaga. Mga pangaga, great kulak 8 mga taga-barangay Usminya, Jenma. Nga nagpapatron, maupay nga patron ha iyong tanan, labi na itong pamilya Tebrero nga aspa. Si Angie Cabanillas Villagracia naman, great ako kan ate Ermaline, Bebe Zeya. Ayaw ko na Bebe Zeya. Happy Fiesta Barangay Buwa-Buwa, sereng ni Maribel Ida. Patron niya na sang kay Joel Buwa-Buwa. Ay, good morning Kuya Win. Shout out ko lait mga barbo dida ha barangay Abihaw. Salamat ngan ha barangay Palanas gihapon ang mga abringhi families. Kapianay kuno kita Kuya Win sa morning vibe. Yan. Hay nan imo kuan, ani mo kutsi. Norodom Pinarok. May ada ini yakutsi nga bag o kakulop nga ginpalabay. Iyan ay pinara tapos pa-picture daw pagka di rin naghaharayo tamo yung style ini. Gamay nga ni tagusyahon nga sasakyan, mapapicture dat sarakyan. Ay, kumusta nga da? Magandang umaga dida ha lawaan border. Kaya na Sir Pinarok at saka Sir Nicart Levy. Magandang umaga sa iyo. Sir Levy, maraming thank you kunuhan imo paligoy kakulop. Nagpaligoy si Sir Levy. Iya mga best friends. Iya mga best of friends. Ako pa yun ni Sir Levy ka nagpapaligoy ini. Asa na yun? Hello kay Blue Sapphire. Morning ko noon. Ano to ate? Telegrama? Tatay Padara Bunay. Kaya nagdadagmit kay telegrama. Der kuno tatay. Ay der bunay. Padala maduha ka dosina nga tatay. Ay, kanang confirm COVID ko, no? Jis Mungkel, kailan ba? Ang Hernani, kung parang bukas yata. Tama ba ako, Jess? Oo, ito na kanang COVID, Dida habong to iton Hernani. Hernani nga Llorente, kung di ako nagkakamali, May 26, so bukas yun siguro. Walang venue, di ako marang kung nahain. Kaya yan ang adlaw, iton aton team para iton payouthan na mga confirmed COVID case. Aton mga nag-positive, paghatag
Dolores. Tama ba? Oo, yan na, 25. So yan ang adlaw, adahirahakan avid, oras nga Dolores. Amo ito nga mga bungto, itong area na igpipi out para hadto naton mga kabungtuan nga tatagan hin ayuda itong provincial government. Oo, nagkakantidad hin 5,000 ang mga nakataluwas han COVID. Ngayon, ang mga inawat naman han kinabuhi, darahan COVID, ang era pamilya nga binayaan in makakakarawat in Gismil. Yon. Usang programa sumala sa rin pa mismo ni Governor Ben Evardoni haaton ang nagkaistorya kami. Sa rin niya habugos nga Pilipinas, kita iton na probinsya nga pinakaunang nagsugad hini paghatag hin ayuda ngadtohan mga confirmed COVID ngayon ang mga namatayan darahan COVID. So maraming thank you kay Governor Ben. Sugad man ito naton mga mulupyo, ha? Ugupita ito naton mga kalugaringon, sunod kita iton tama para maiwasan naton ito na pagka-COVID nga paghurak itong COVID din ha probinsya itong sinarangan sa amat. Pinaka the best yan nga panahon mga kasangkayan, pagpa-vaccine po kamo. Pagpa-vaccine po kita para maging maiban-ibanan man la ito na aton pagkahadlok itong COVID kasi di man magkahadlok itong COVID. Itong magkahadlok di dahil nga mga inaawat na itong kinabuhi. Diba? Pero mas damo kaupay ka porsyento, mas dako ka porsyento itong nakaka-survive kaysa itong na inaawat itong kinabuhi. So, kung magpapavaccine kita, base itong naging patapod, itong na DOH, dire karoyag singon, pag nagpavaccine kita, dire karoyag singon nga di na kita magkaka-COVID. Posible kita magka-COVID, pero dire kita mauura-ura na. Kasi vaccinated kita. Diba? Pag naturukan na kita eh. So, may panglaban na kita itong COVID. Magka-COVID man kita, di rin na kita magagrabe. Malilimitaran itong porsyento, itong kadamuon, itong mga namamatay dahil itong COVID. Dahil may vaccine na tayo. Di ba? Tsaka, bangin dodohin mo nga requirements. No vaccine, no travel. Magkukore. Okay, kayo may mga libre pa nga pinanahatag yan na. Mabuti itong panahon nga waray na lugod libre, mapalit na ka mo. So ayan. May haton again send. May 25 kan Avid, Oras and Dolores distribution. So yan ang adlaw May 25. So waray hirangan ni Hasor at hirahan norte nga parte. Buwas nga adlaw May 26 Llorente ngan Hernane. So ang nagpapakiana kanina ha Hernane. So tomorrow siguro itong iyo payout kung baga saring pa waray lang makakabalaong ha. Okay. Waray lang mga bigla ang mga pagbabago itong mga schedule ha. So May 26 an Hernani nga Llorente buwasin okay. Ngayon karuyag la naton ipahibaro hiton na aton mga kababayan nga tatagan hin ayuda ini nga pagtaga COVID. Oo, bangin kita naguna-huna nga syempre nasugad nga 5,000 kada usa. Iton iginahatag itong provincial government. Oo, klarohon lang naton ha. Oo. And then base nagihapon iton iginhatag nga impormasyon haton. Tikan ha PSWD ngayon mismo kan surprise ha PGO Kapitulyo ha Borongan. And then iton halimbawa po halimbawa didahiton usa nga pamilya ang nagka-positive is tulo, iton iyo makakarawat is 10,000 la po. Household, isang household. Oo. Upat,
Sugad ito, basta kutubla 10,000 ito ni ginahatag ito na probinsya. Nga ayuda para hayo. Kung usa ka la, 5,000. Oo, kung iba ka nga pamilya, oo, ibala daman ito. So, kung ada ka mo, usa ka household, usa ka mo ka balay, pera ka mo da nag-positive, kung nag-upat, 5, or pera ka mo da, ubos, simbako, oo, hanggang 10 lang ang pinakamataas. Oo, sugad gihapon ang mga inaawat ang kinabuhi, ang era mga bilin, ang pamilya mga kakarawatin Gismil. Now, di pa asa nga pahibaro ha. Kay nakadanay mayada nagamit han SPA, Special Power of Attorney, para maklaim. Oh, yan na mayada bag-ong patakaran nga igin na palusad. Personal na po ang pag-receive. Again, personal na po ang pag-receive. Diri na gin kakarawat itong SPA ngahin na authority letter. Okay? Kinahanglan personal itong makarawat nga individual. Diri na pwede ito SPA kaya hindi mo pag COVID diri waray man pwede man pwede SPA. Diri ka man sa nga SPA la ikaw la na pag COVID, ikaw la na pag quarantine. Balitaw. Diri pwede. Diri na pwede magamit ka mo hin na SPA or authority letter para maklaim hin ibang nga tao itong benepisyo nga para hay mo. Kailangan ikaw mismo personal itong maklaim. Okay? Ayun yung mga mahalagang paunawa para ito naton mga kaprobinsya din na sinirangan Samar. Itong mga ayuda nga igin papasarang ito naton provincial government. Pinaagi ito naton gobernador. And kakulop mga kasangkayan, nanhatagin ayuda para hinansaring pa na topic taliwatin ni kakulop para na COVID beneficiary. Oo, so inotro naton mga recovered, adton mga nagpakatalwas, nakakarawat daha usa ka household. Okay? Klarohon naton ha. 10,000 kun duha o mamadamo pahaduha dida ha usa ka household. Parehas gihapon kun namatayan darahing COVID, 10,000 gihapon. An makakarawat han bilin. Okay? Amo ito na klaro nga istorya. Ay ikaw pag pinamati di hagawas itong mga horob-horob kay nakadanay ang balita may pakpak. O di kaya depende kung ano nga klase ito nag-iistorya. Negosyante nga nit mag-istorya. Ganansyado ito permi ito niya istorya. Di ba? O chismusa nga nito mag-istorya. Paturapak ito. Waray din to, waray din eh. Oo, so inootro naton kung duha o mamadamo pahaduha ang nag-positive didahan usa ka household kutubla 10,000 ito niyo makakarawat. Halimbawa 5, 4, 3 nga nag-positive, diri ka makakarawatin na kung tulo 15,000, 20,000, good, hanggang 10 lang po. Yun lang itong pinakahataas nga ayuda nga iginahatag ito na atong provincial government. Diba? Kung solo ka la, nga survivor ka, yes, naka-recover ka, 5,000. Kada ako nga bagay hit 5,000, di ba? Much more than 10,000 ay kayo na mga kapurot. Pasalamat kita nga iton aton probinsya. Talagang tao iton una. And then natatagang tamanta iton grasya tikan iton aton probinsya. Iton nakakaangbit kita iton mga iginbabayad nga buhis iton aton mga molobyo. Oo, salamat po. Hadi nga panahon diri kita ni ginsihin ni narahot kung anot natatabo salit pag-aabot iton eleksyon. Oo, damo iton mga pakiana anon natabo nag-inano ka ang paglingkod mo nahingain ang pundo etc etc.
Oo, yan na siguro. Baga, diri mo na ito papakiana. Kung nahingain ang pundo. Kay mismo ikaw, siguro, bangin nga ni ikaw, yan ang namamati, yan na, itakong programa. Usakahan mga nakabenepisyo, hiton magkadarodelayan nga programa nga ginabrihan ito naton gobernador. Cash, cheque, nga igin papanhatag para hina mga ayuda. Nga dahil ito na kunhin uman, ito nanginginahanglan, di ba? Magkadiro di musani na. Haros nga tanan na, may boreal, may sunog, may education, may BPA, lahat-lahat na eh. May COVID, mga ayuda. Oo, matagamtaman la naton iton pondo, iton probinsya. Ada kita mga proyekto. So, ang tanan na, nakalatag na didang tanan. Igin papakita, kinikita, inaabat, ngan, natatagamtaman iton molupyo, iton probinsya, iton sinirangan Samar. Kauna-unahang pagkakataon. Bagatikang ako baga magsinubaybay mga politiko. Yan nala kitahin eh. Whether you like it or not. O di ba? Maruyag ka madere hitong pagpamati hitong kamatuoran, yun yung nakikita inaabat nga natatagamtaman hitong katawhan. Dirit naton igkakalirong. So, the best na ladidang aton magiging balos. Maraming salamat po, Panginoon, at binigyan niyo po kami ng isang leader na may puso, may malasakit para sa mga tao. Thank you, Gob. So, yun po mga kaibigan, siya po ito yan ito na kakulop dida may dulungan balangkayan nag-P-out po hadton mga confirmed case na COVID ngayon buwas nga adlaw dapat naka-schedule ito na Hernani nga Llorente kay yan ang adlaw adto hera kan Avid oras nga Dolores. So tabok-tabok alternate po. Dere inin na dere manggod kaya pagduronganon. Halimbawa, kuya, usa kami nga household, duha kami nga nag-positive, magtatay. 10,000 ba liwat an amon o 5,000 la? Kasasabi ko lang po. Okay. Otrohon naton ha. Kung duha o mamadamo pahaduha, usa nga household, 10,000. Klaro? Kung duha o mamadamo pahaduha, anong kubat pag-explain ini? Kung duha ka mo didat usa nga household, 10,000 yung makakarawat. Pero kung nagtulo, upat, lima ka mo didat usa nga household, 10,000 pa rin ang makakarawat niyo. Okay? Gets? Pati ako eh. Nalolibo, lugod. Paano makakuha requirements iton burial assistance, ha? Paano makakuha requirements? Ano lang, simple lang. Lilimala itim kinahanglan nga yata kung di ako nagkakamali, lilimalang requirements. Unang-una, makuha ka ito na barangay certificate of indigency. Dahil ito niyo barangay. Kinahanglan ito 2 copies. Original yan. O request na lang mo itong barangay. Tagtulo man adat. Ginahatag ito nit barangay. Mga original copies. Kaya itong duduha iton. Iaroon ha PSWD. Ngayon itong usah iton. Bangin inaaro iton MSWD niyo. Dahil itong bunto. Pagkuha niyo case study. So tagtulo itong tinahatag dahil barangay. Mga original copy. Oo. Dere pwede itong Xerox ha. Ito na barangay certificate of indigency. Oo, tutulo itong tagtulo ma itong tinahatag nila. Oo. So unang-una makuha kahin na barangay certificate of indigency. Tapos makadto ka EUMS kun din ka nga LGU. Maaro kahin na case study.
Pagdadala iton imo barangay certificate of indigency kay bangin umaro iton EOMS, tutuloy na kopya duduha i-reserve mo kay para PS na iton. Oo. And then registered death certificate. Yan, death certificate po. Rehistrado nga death certificate ngahin and funeral contract. Oo, makukuha ito niyo ha dihaton mga nagdadaraan kun hinuan iyo kinuha nga sugat St. Peter, Pablo Maura, yung mga sugahiton. Ada ito ha era. Ngayon valid ID kung hino ito nagpa-process. Hino ito mapakadto ha PSWD pag-process kailangan ng dalawang valid ID, Xerox po, and then bali tulong atanan ini nga mga IDs nga Xerox. Ito nagpa-process duha tapos an namatay usa Xerox. Oo, ini nga duha po nga valid ID magkalain po ini ha. Itong mga nagpa-process para ito nagpa-process po. Magkalain po nga valid. Pero lahat po yan ay government ID kasi valid ID. So dito na TIN number or driver's license. TIN number ba? Tama ba ako? Valid ba? Kasi nakausahan nag-ano ak hanak passport. Parang maray ak karaw ti hantin ay anak ID hantin. Diri ko na ito valid. Oo, ano na lang, ini nga para sigurado driver's license kung may daka. And then PRC kung may daka. Ini nga ano ba ini? Voters, kunwari naman voter certification. Amula ito. Tagduha-duha ka kopya nga tanan. Kunwari ka voters ID, voter certification po. Okay? Ngayon drivers, kung may drivers, PRC, or any government IDs. Basta duha ka lain ito, isi-xerox ito ninyo. Okay? Barangay Certificate of Indigency, Social Case Study Report, imisit niyo kukuhaon. Itong Certificate of Indigency, barangay ito. Valid IDs, yun pinag-usapan natin ngayon. Registered Death Certificate, ng Funeral Contract. Sila ito tagduha-duha ito kakopya. Itong pagkikinahanglanon dito ha PSWD. Alright, 38 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7. Oras hatod hayo ito na crossing canteen. Ayan, bangin pa nga pasaheros kamuhin mga van or ada ka mo ha crossing Buena Vista. Limitado itong iyo budget. Pakadtula ka mo ha crossing canteen. Baga kaya ni mo mag-budget ng 20 pesos. Busog ka na. Usang nga longganisa, usang nga rice, tag-jis it longganisa, skinless longganisa, tapos usang nga rice, jis, 20 pesos la. Libre na itong tubig. Baga kahiniya ka nga mayadayara sabaw, tinula, makakahigop ka pa hin sabaw. Okay na, importante masudlan itong tiyan, diri kita nagugutom ha biyahe, ha? Kung baga nangalimot ka naman, pagpalitin pa sa lubong hatakluban, di pa uli ka haburunggan, or kung ti pakain ka gusto ni magkamayadahin pa sa lubong, ada gihapon itong bagong pasalubong ng bayan, ang Mrs. Donut. Ada gihapon ha cruising canteen. O, tigam ni, basta ha, ada ka ha cruising canteen. Kinablas kaliwatin budget, mayada ni mo kukuhaon or gusto ni mo magpadara nang alimot kayong pagbilin yung pangkaon na ni mo bilin na balay kay nagbiyahe ka ti pagkadto Tacloban ha cruising canteen ada liwat itong Palawan pera padala. O hindi ka magpadara nga dot imo hinigugma nga bilin ha iutag sa nga mga balay kung ikaw naglalakaton para iton era budget pagkaon. Or kung may nagpadarahay mo, nagbibiyahe ka, agi ha cruising canteen, ada itong Palawan, pera padala, ha cruising canteen. O, gusto niyo mo liwat sumakay, magpa-reserve, para Tacloban, Burungan, Giwan, ada itong Doctors Crossing, ha cruising canteen gihapon.
mga pistahan kay tingali agaan hiluhan parang ugat parang nunot ngan alaban parang sibangan ariusa at iyong mga kaatuban sa ibatikman sa mga kaki Tingugod pantaya kay tingali may lumay ng tukaan parang kulam ng auga may sumpitan may barangan bisan kung sino pa nga tambala ang imo pa pagtuka waray kut mahihimo sa pagkan nga barangan bisan kung sino pa nagtambala at di mo pa pagduka waray kung mahihimo sa pagkan nga barangan pagligay ka mo sa mga pistahan kay tingali agaan hiluan parang unga parang nunot ng alaban parang sibangan ariusa at iyong mga kaatuban sa ipagtikman sa lima na kainuman sa pagtagay imugod bantayan kay tingali may lumayngan tukaan parang kulang ngan augan parang sumpit ngan barangan bisan kung sino pa nagtambala at di mo pa pagduka waray kung mahihimo sa pagkan nga barangan matut ka mo sa mga kaatuban sa pagkaon inugod bantayan Alright, 44 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7. Nagloloko na naman yung mic ko. Ay, good morning kay Eugene Platino. Uy, kumusta ka na, Eugene? sa mga Kay Emma Rosa Sala, good morning. Shout out han mga Pilicano family, ha Barangay Abihao. agaan Shout out naman kuya kan ni ha kuya han Nicky Store didi ha Biliran. parang nunot ngan Ayan ha, kumusta dida han Nicky Store ha Biliran. Magandang morning kan Eugene Platino nga dahiton iya mahusay nga wife. sa ibatikman sa mga kakinuman sa pagtagay tingugod bantayan Yan, Kuya Wens ko no, ano yun? Hain man ko no pagpalista hiton ngan kung ano requirements kanan nag-positive. Ay, wala po, kasi kung nag-positive ka, may ada ito record iton iyo RHO. So, add to na ito na, may ada mo na ito, recording ka na ito. Kasi, province, didi kumuha ha PHO han record, which is yung PHO, dito hara nakuha ha RHO, record nera. So, kung nag-positive ka ate, inin panigurado, ada ka na ito ha record. Ang tabayanan mo na lang, ha? Maliban lang kung nag-positive ka tapos nagtinago ka la, waray ka pagpasabot.
Oh, di ba? Bangin nag-positive ka, tapos nagtinago ka. Pero paano ka nahibaro nga nag-positive ka? Di ba? So, total, so, ibig sabihin, nahibaro ka nga nag-positive ka, so, na-test ka. Now, maliban na lang siguro kung linayas ka, may record ka na ha iyo RHO. Kasi ipinapasa iton RHO ngadto ha PHO. An province, dida pagbase, han era record nga kinuha ha PHO. So, walang nangyayaring listing sa labas. Wala po. Ha? Maray po itong kung hinot naglilista, hagawas, dire po ito. Secured po ito, dire nga nito pwede yung mga ngaran sumat kung mga herain o ka mga beneficiaries. Kung may daman mahipopost, yan ay ginbablard itong iyo mga nawong ito. So, wala kang dapat ipangamba kung nag-positive ka, naka-recover ka, tapos, syempre, adto ito, may record ka ito, may ada ka ito, adto ka titlista. May lumaingan to parang Kaya RHO, from RHO to PHO, PHO ngadto ha province. So, ang kinuhaan nga lista, ginpasa nga din han RHO ngadto ha PHO. Tapos, ang province, didihira kuhain na lista, diha PHO na. Walang nangyayaring listing sa labas ngayon, wala. Ayaw ka mo pag-inintindi. sa pagkaon, imugod bantayan. Okay, no, kinakablas na kita itong oras, mga kasangkayan. And then, 47 minutos na. Ito nakalabay, ito na alas 7. Ano di? Yan, oo. Ay, sumabalik pa ngayon, herangan. I see, okay. May ano ako didi, may da ako didi ipapakianhan. Sa mga pistahan kay tingali agaan. Again, happy birthday nga dakan Tatay Rodolfo Agda. Pagbati mula kay Sangkay Jomac. Ngayon, happy birthday gihapon kan Aileen Apigo dida ha Hong Kong. Ayan, pagbati mula naman kay La Arnie Joyce Lumanta ng Burungan. At sa lahat na nagse-celebrate ng kanilang karawan today, happy birthday po hay yung tanan, bisan lawarayanda. Ito na importante mga kasangkayan, makapagpasalamat kita itong makagarahaw mga Diyos. Baga naginhawa pa kita, winawarasan pa kita, bisan kung haano ka makuri itong panahon, adalagi hapon kita. Tagurugti nga segundo ito naton kinabuhi na kadanay natatawala kita, may da kita kinikita nga makatarawa. Bisan anong kadako ito natong problema, nagtitinungkoong kita, tapos may dala naton maunaw na nga tawala kita. Yan ay mga pamamaagi itong makagarahom nga Dios nga maka-smile kita. Mga munting bagay, gugting nga mga butang nakakahatag atin pag-smile, angay naton igoning papasalamat itong makagarahom. Kaya mga pamaagi ito niya, nagamit yan mga instrumento para matagang kita kalipayan, hapirang segundo ito naton kinabuhi. Diba? Nakadana ito na babaktas kita, may tala nakikikita nga makatarawa, natatawa nala kita. Nakadanay daman, nagbibinaktasong kita, may nasulod tatunaho nga nanihinom duman naton, matatawa la damang kita. Yan po ay isang pamamaraan, ito makagarahom. Kahit sa kunting segundo ng ating buhay, makasmile man lang tayo. Ibig sabihin, mahalaga ang mag-smile ka everyday. O diba? Wear your smile everyday. Para always lang happy. Bisan ano kada ko itong problema nga ginaagian, pasasaampat masosolusyonan din yan. Ha? Sa mga pistahan kay tingali. Kaya simba-simba, pasasalamat sa papagad na sana'y laging healthy tayo.
ma-maintain na may ada kita hinahampangan aga udto gabi halamesa. mga kainuman sa pagtagay di mugod kaya kay tingali may lumay ng tukaan para kulam ng ang lugar may sumpitan may barangan bisan sino pa nga tambala ang imo pa pagtubukan waray gugma ihimo sa pagkan nga barangan. Mga close contact ko no, kuya. Nag-positive ka ba? Na-confirm ka ba? Oo, kasi ang nakalagay sa confirmed COVID po. Kung close contact ka lang tapos negative ka naman, wala pa siguro. O, di ba? So, klaro po ang nakaano doon, confirmed COVID. Kung kumpirmado ka na nag-positive ka talaga, pero kung close contact ka lang tapos pag swab hae mo negative ka, ay hindi ka kasali siguro doon. Okay? Pagligay ka mo sa mga pustahan. Kaya ano kuno kuya? Hindi ko alam. Ini pong ayuda para hadto nag-agihin na hininga sakit. Wag na natin, ay na natin paghabulang close contact kita, total negative man kita. Ang habulin na lang natin diyan, salamat Lord at hindi tayo nag-positive. Ay nakita at Panginoon ng parting kwarta. Iba nga ni Dida, nayakan, bahala na lawaray ko 5,000, di rila ako mag-positive, di ba? Yun na lang ang ipag-pray natin at ipagpasalamat naton. Naging close contact man kita, pero waray kita pag-positive, waray kita ito ang sakit. So thank you Lord, ganun na lang po. Ay nakita at pag gano'n ako ng tagang pakitaan ayuda, kay itong ngaran nga ayuda, di rin ka dito maupay. Pero kay kinahanglanon man iton para hadton mga nag-agi na biktima, so kailangan heratagan hin ayuda hiton probinsya. So kung waray ka naman mag-positive, close contact ka lang, thank you na lang. Sabihin mo na lang, thank you Lord, at ligtas ako. Kadamot ak minabati, bahala na lako no kuya. Bahala na laki dire makasingkomel, dilak mag-positive, di ba? Higit sa lahat po, itaton lawas. Ayaw kita pag hataghin na doon nga dahiton kwarta. Kaya iton kwarta, kung bugway tatlawas, nahimuan ito ng paagi, basta dila kita maghinubya. Di ba? Ayaw kita pag hinubsak, gawa-gawa tayo ng paraan. Ang daming mga pamamaraan para magkapi. Waray kita kwarta, waray kita ayuda, basta bugway tatlawas. Anyway, lahat po ay nagagawa ng paraan. Basta importante tagan lang kita bugway nga lawas. Huna-huna. Ay lang kita pag hinubya. Walang may iwang naghihirap. Di ba? Yung iba nga mga nagkakasakit, yung iba nga nagpapakatagamtamin ayuda, ikalipay tanala iton hit pagkulaw haera nga nakakakarawat hera, at least haluyuhan era pag-agihin kakurian, may giapon hera ayuda nga nakarawat. Ay tanat igawa haera. Ikalipay tanala iton nga, Lord, thank you. Waray ako masugad haera. So deserve nira iton. Ba? Ganon po na lang dapat yung mentalidad naton. Kaluuyan tanalahera. Kita naman nga waray pag-agihin kakurian, pagpasalamat kita makagarahom. Thank you Lord, waray kami hitong pag-agi. Sugad hiton. Yung mga ganun bang ang mga mentalidad, laging nasa positibo tayo. Ayaw kita hit nga mga siling, bakit sila lang? Bakit ganito lang, ganun lang? Dere po nga tanan nga baga kinahanglanon ta kinabuhi nga atong kinaiipahan, talagang sadyang kailangan hit atong pagkatao. Diba? Dere nga tanan nga aton nakikita, pwede maging aton, pwede liwat maghitabo ha aton. Oo, di ba? Ang maging mapasinalamaton na lamang po nga
kita na iba. Naging bugway kitahan aton lawas. Di ba? O, ayaw kita hiton nga mga kaipa, baga waray ha lugar, sa ring patak binabati waray data. Nadanay tat mga kaipa, nagdadarahin na karatan ha aton. Diri kita maaram, tat naiipahan, diri ngayon masayo ng ginagian. Di ba? Oo, di ba? So, wag po. Maging thankful na lang po tayo na thank you na hindi tayo sila. Dere kita naging sugad haera. Thank you Lord na haluyuhan era ginagian nga kakurian naka-recover hera. Deserve niya ang atagan himbulig, ayuda. Salamat Lord. Yung mga ganun na lang po. Ayaw nakita ng mga kaipa kaawa. Diba? Dere kita makakalakatit atong karadtuan kung itat pagliliningi o permi adi nga aton mga kapitbahay, adi nga aton mga kakilala. Diba? Sa ita na laging bibinantayan, dilugod kita nakaka-move on, dilugod kita naka-asinsot at kinabuhi. Kay tat kinabuhi, imbis nga aton asay naton babantayan, asay naton baga ipipreparar, hit kabubuwason, itat gimbibinantayan, ibang nga tao, gimpipreparar naton it ibang nga tao, heralugod it na asinso. Sabtang sigit ira asinso, nagtitikaduro it imo kaawa, nagtitikaduro tim kangalas. Ano bang ginawa ng taong yan para mangalas ka? Diba? Kung minsan, yung sinasabi ko, hikitala nga how it naghihimo hit kalugaringon ta problema. Hikitala nga how it nagpapakuri hit aton mga kalugaringon. Diba? Focus atong kalugaringon. Pabay ita iton ibang nga tao kung ano iton natatabuh iton era kinabuhi na. Oh. Isipin na lang natin, uy, kaano nga inasinsuhiya? Kaano nga sugar ito? Kung kaya niya, kay tao man hiya, bakit di natin kaya? Dumiskarte tayo, di ba? May kanya-kanya kita diskarte. May kanya-kanyang kapalaran itinahatag haaton itong mga kagarahom. Bungkalin po natin yan. Oo. Pagsadula iton naton kung ano iton aton sitwasyon tat kinabuhi. Kay bangin naman la aada ngayon kayamanan. Diri la naton hiyan na didiscovery. Kay baga ginhinog sa kan naton nakadepende kita at mga kinikita, nakadepende kita at mga tao nga adit at likod na bulig permi haton. Diri itong permi iton na adi haton na sinasandalan naton. May panahon nga maglulugaring gihapon, di ba? Diskarte, otak, huwag pakialaman ang hindi na wala ka namang pakialam. Kung ano tim nakikita, deserve ito niya. Himo ating paagi nga itim kalugaringon mahayag sugad haya. Ayaw na hiya pagbuguta pa ubos. Kay di mo tiya mabubugot kasi determinado hiya nga umasinsot iya kinabuhi. Kaya nagsisiguro hiya. While ikaw gibibinantayan mo la ito ni mga tao, waray na hinanabuhay mo kalugaringon, di ba? Naasinso na hiya, ikaw ada lagi hapon, nagbinantayon ka lagi hapon. Pinakichismis ka lagi hapon. Di ba? Ganon lang ha. Dapat ganon. Hello kay Sharon Izquierdo, Hong Kong din to, di ba? Oo, kuya ko nung pakigreet po akong family na da, Izquierdo family, sa rin ni Sharon. Ngayon, Mylene Meranti Dulay, good morning, pag-greet naman, belated happy birthday kan Almarie Labutap Meranti. Ingat ka lagi, Almarie. From Mylene Meranti Dulay. Ngayon ba, shout out uli, Han Terencio, tama ba? Terencio ba? Terencio family, Didaha, Barangay Anislag. Okay. So, rin na kita oras mga kasangkayan. Sugaron talaan ay pagkarampang hininga programa. Iyo programahan nga tanan, tindugnan, pamuhay-puhay, estihanon. Alas 8 na mga kasangkayan. Ang aran akong kaupo di technical side, isang kay Jumac. Ang sugad man hay yung aton mga listeners nga da. Damo nga salamat ito na iyo padayon na pagpamating ang pagsubaybay alin susunod ito na atong programa. Labi na nga di kan Kuya Wens. Anto na aton mga nag-PM nga hanera mga requirements an ano sige po paki ano na lang haaton kay para ma-assista kamo. Mabuligan ito niyo ginikinahanglan nga bulig nga diha probinsya. Meron ko pa lakas ng loob natin ngayon na makapambulig partiha probinsya kay maaram kita nga ito natong gobernador tinuod nga naugupit mga nanginginahalan.
dire kita mapapakyas. Kaya gagawin natin, maging kaparti kita hiton kan Governor Ben Evardone Panigoro, maging kaparti kita hapagbulig iton iya Panigoro nga pagbulig ngadit mga tao, maging kaparti kita hiton. Waray ko man kwarta personal nga mayahatag ha iyo, at least hakalugaringon ko pamamaagi, pag-assist sa iyo nga makadaraon, yan ay gagawin natin. Maraming thank you po. God bless po sa inyong lahat. And og sa kita lumugasin nga programa. As always, tugutan ako niyo magbilin hining atong puplunganon. An pagpasaylo endere makaaralo. Kung ano mo kasing-kasing and sincero, kaya ni mo dughan. Ngangay paghirutan han tao. Amo nga salamat. Bye for now. God bless. Listener Samar. Maraglulot ng hanaban. Ako ang tao nga mabinuligo, o sa liwat ako nga makisasangkayo. Basta maupay lang pagdaraha ako, sakay ko bisan lang ang plaso pobrehado, bisan diin akong hirapang basyadahan. Mga sakay